Nagsagawa po ng random inspection ang Sangguniang Bayan Committee on Transportation sa Luna, La Union noong Marso 11 ng taong kasalukuyan upang tiyakin ang pagsunod ng mga tricycle operators at drivers sa mga regulasyon ng pampublikong transportasyon. Sinuri sa inspeksyon kung may nakapaskil na aprobadong fare matrix at taripa at valid permit o prangkisa ang mga tricycle. Layunin nitong maprotektahan ang mga commuters laban sa hindi otorisadong paniningil at mapalakas ang disiplina sa sektor ng transportasyon. Sa inspeksyon, may ilang operator na walang nakapaskil na fare matrix at may iba namang walang permit at mayroon ding parehong kulang sa mga kinakailangang dokumento. May mga ilan ding gumagamit lamang ng photocopy ng fare matrix sa halip na opisyal na kopya. Nagpayag din ng pangamba ang ilang driver tungkol sa pagtaas ng presyo ng gasolina at humiling ng posibleng pagtaas ng pamasahe. Ayon sa komite, ang anumang fare adjustment ay kinakailangan dumaan sa tamang proseso at pagsusuri at pag-aproba. Binigyang din ng komite na layunin ng inspeksyon na gabayan ng mga operators at drivers tungo sa tamang pagsunod sa mga regulasyon at may maayos na serbisyo sa publiko. IFM News. IFM News. IFM News.